Maraming Australiano ang racist. Adam is one of them. Racist na ba si Doc Adam? So, sa latest video ni Doc Adam, ipinakita niya na may isang doctor na si Dr. Ron na nagsasabi ng mga mabigat na paratang laban kay Doc Adam. Sabi niya na si Doc Adam ay isang racist at mababang tingin niya sa mga Pinoy. I'll share my thoughts on this as someone who speaks with Doc Adam regularly as to whether or not I think he is racist. At ibabahagi ko rin ang mga nasasaisip ko tungkol sa mga paratang laban sa kanya. Mabuhay! Ako ang inyong kikampi na si Puting Pinoy. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Unang-una, ano kaya ang basehan ni Dr. Ron kung bakit sinasabi niya na racist si Doc Adam? Well, batay sa mga sinabi niya sa video niya, the reason ay patungkol sa pagdedebunk na pang-medical sa Pilipinas ang mga video ni Doc Adam. Kung di nyo alam, mga kikampi, maraming video si Doc Adam kung saan nagre-review siya ng mga medical advice ng amateur or even health professionals dito sa Pilipinas, tapos iniisa-isa niyang nagbibigay ng pananaw niya bilang doctor kung anong mali at tama sa mga sinasabi ng mga tao. Some have sued him or issued cease and desist para sa mga videos niya. Sabi ni Doc Ron na mababa ang tingin ni Doc Adam sa mga Pinoy. In effect, ang ginagawa niya ay tinatawag na rallying the troops or paghahanap ng mga kakampi upang ibagsak si Doc Adam. By making such strong statements, nakakakuha siya ng pansin ng tao and he appeals to their emotions na di daw maaring totoo ang mga sinasabi ni Doc Adam dahil racist daw siya, tagalabas, etc. etc. Pero hindi man niya sinasagot ang mga claims ni Doc Adam. Now, may katotohanan nga ba ito, yung mga sinasabi ni Dr. Ron at yung mga iba pang sinasabi ng ibang YouTubers na na-debunk ni Doc Adam? Sa tingin ko, ginagawa lang nila ng mga YouTubers na ito yung uso. At yung uso ay ad hominem attacks. O sa ibang salita, they're just attacking the character or identity of Doc Adam, maging totoo o hindi, sa halip ng pagtalakay sa mga punto ni Doc Adam. Sadly, napansin ko sobrang uso yan dito. At the saddest part about this is that it keeps people from critically thinking about things. Kung may mali yung claim ng tao, tugon ka na lang using logic and science para mapatunayan ang mga punto mo. Resorting to attacks is a pretty sure sign na baka totoo nga yung mga pagbatikos laban sa'yo o di sapat ang intelligence mo para sagutin ng maayos ang mga claims. I speak to Doc Adam fairly regularly and batay sa mga pag-uusap namin, mababa lang ang tingin niya sa maling information. Ayaw na ayaw niya bilang isang doctor na mayroong ibang medical professional at mga entrepreneur na nanlilin lang ng mga Pinoy. I don't think a person who cares about giving correct medical information to people is what people need to watch out for. Dapat nga maging maingat sa mga false information at sa mga tao na nagpapakalat nito. Lalong-lalo pag inaatake nila ang mga iba with ad hominem at gumagamit ng iba pang logical fallacies instead of addressing the claims and engaging in an actual healthy discussion or debate. Sa tingin ko, they do this because they are not smart enough to address it or they know they are wrong. And if either of these are the case, are they really people you want to put your trust in for medical advice? Or kung ano pa ba yung sinasabi nila na advice? Hindi nga ba dapat magduda tayo lalo sa qualifications nila if they cannot even provide a proper response to debunk the debunker? So, maling-mali yung paratang na racist si Doc Adam. It is slander and defamation. Yung slander ay paggamit ng paninira na hindi totoo para i-manipulate ang mga pananaw ng mga tao. I imagine gagawa si Attorney Libayan ng video tungkol dito
So, abangan nyo yan kung gagawa siya sa channel niya na Batas Natin. May freedom nga tayo para hamunin ang mga claims about information. Napakahalaga nito for health and freedom from kamangmangan and scammers. Yan ang ginagawa ni Doc Adam. Please, end ad hominem attacks. Hashtag end ad hominem attacks. And normalize logic and science-based discussions dito sa halip ng mga logical fallacies. In conclusion, hindi racist si Doc Adam. Nagmamalasakit siya at ayaw niya lang sa maling information. Dapat natin siguraduhin kung anong tamang information. Dapat hamunin natin ang logical fallacies and not be guilty of them. Call ourselves out and others for such things. Doc Adam could sue for slander, and I would say may karapatan talaga siya kasi di ba ganyan ang ginagawa nila laban sa kanya? And they don't even have anything to stand on. Ginagawa lang nila yung slap suits nila. But he doesn't plan on suing them. Bakit? Dahil I believe he is setting an example that you shouldn't sue people for expressing their opinions. But in this case, I honestly wouldn't fault Doc Adam for suing back. It makes more sense, and he is more ground to sue than any one of these people who demanded cease and desist or sued dahil lang nagbigay siya ng pananaw niya bilang doctor. Gamitin natin ang hashtag #StopAdHominem kung napanood nyo to this point, and let me know kung ano ang thoughts nyo sa comment section. Also, did you like the video format for this video of me talking? Anyway, Mabuhay kayo. Paki-subscribe At sampalin! ang kampana. appear tayo!